So, ayan, malinis na siya. Patuluin lang natin siya, guys. Hayaan lang natin siya dito sa strainer para tumulo, matanggal yung mga excess na tubig. Ayan. Hayaan lang muna natin siya, guys, na tumulo. Ma-strain yung excess na tubig. So, ayan guys, nakatulo na siya. So, bubudburan na natin siya ng asin, bawat isa. Lagyan din natin ang mga sunod-sunod. Ingat lang kasi masyado talaga siyang mapilit. So, ayan na siya guys. Naka-ready na. Nabudburan na natin ng asin. At hiwaan na natin siya ng konti. Ayan. Both sides. May hiwa. Ready na. So, yun naman guys. Maghihiwa tayo ng luya at saka sibuyas pang lagay sa loob ng tiyan ng ating danggit.
Next na guys, ay ang ating luya. Hiwain din natin siya pareho doon sa hiwa ng ating luya. Sibuyas pala. Same lang din ang hiwa din sa ating luya. Nakakaiyak siya guys. Parang pagbabudget lang, yung paghati-hati ng budget sa bahay. Nakakaiyak. Ganon. So ready na guys ang ating sibuyas at saka luya. Dagdagan lang natin siya guys ang pampalasa. Ang gamit natin ay yung mix. Yan. Then, lagyan din natin siya ng pamintang powder. Yan. Paghaluin lang. Tsaka ilalagay sa tiyan ng ating danggit. Yan na guys. Lalagyan na natin pa isa-isa. Okay lang kahit konti basta meron siyang laman para pampatanggal lang ng lansa sa loob ng ating danggit. Ready na ang ating danggit for grilling. Ayan. A few moments later.